day mga boss, andito tayo sa Ramon Iriga. Dito tayo dadaan patungong Minadumyol Sangay. Usually Bahitigaon Road ang pasangay. Try naman natin ibang daan. Pareho kayong first timer. Nasa 13 to 14 kilometers ang layo ayon sa Google Maps. Tara, samahan nyo kami sa maikling trips na ito. Pataas! Hindi ako nakabawas. Diretso lang. Ayun. Hindi mo ko mag-bike. Morning po. Morning po. Ila. Malala. Grabe. May po. Oh, guys. Bukid na. Nag-aagi pa lang ito sa bukid. Kilo. Lumaon. Lagi. Barangay ito lagi. Oh. Sabi naman. Picture kita dyan. Let us pray. Please all